Hi sa inyo mga ka-Taste Buds, magandang araw sa inyo lahat. At ngayong araw tayo magluluto kami ng napakasimple at napakasarap na ulam para sa pananghalian, ginataang tulingan. Prepare na namin ang mga ingredients, kaya naman isa-isahin natin ito. Gagamit kami dito ng sibuyas, luya, bawang at isang pirasong nor, shrimp cube. Ito naman yung isdang tulingan, apat na piraso ang gagamitin namin. At syempre, siling green, siling haba o siling pangsigang kung tawagin, paminta. Ito naman yung sigarilyas, pechay. Ito naman pechay, ito kaya ilalagay namin is kasi nasa rep namin. So, kahit para hindi masayang, is gamitin na din natin. Ihalo na lang din natin dito dahil lulutuin naman natin is ginataan, di ba? So ito naman yung nyog, gamitin natin panggata. Ito yung nabibiling kayod at syempre kalabasa at ang ating pampaalat na bagoong alamang. Oh, di ba? Napakasimple ng mga ingredients kaya naman pwede natin itong simulan lutuin. Init na mantika, kaya naman ang gagawin namin is ipiprito muna namin ang tulingan. So ito nga pala yung mga cute na tulingan. Prito muna natin to. Luto na namin ang isda. Ngayon naman ay pwede natin pagsabay-sabay ng sibuyas, luya, bawang. Habang ginigisa natin ito, ilagay na rin natin ang bagoong alamang. So ito na, naigisa na namin ang bagoong alamang. Ngayon naman ilalagay na namin dito ang kalabasa. Haluin muna natin ito. Then lagyan na natin itong sigarilyas. Panulit natin to. So ito, bali naluto na namin to ng 3 minutes. Haluin muna natin. Lagyan natin ng gata. Ito yung pangalawang tiga. Ilagay ang shrimp cube para maging mas malasa. Ganito hinan natin para mabilis ito mag-melt.
at humalo na kaagad yung lasa ng ating Nor shrimp cube dito sa ating gata. Ngayon pa lang, napakabango na. Lagyan ng stealing green. Pwede kayo maglagay ng siling labuyo kung gusto nyo na maanghang na ulam. Haluin muna natin to. Ako, napakaganda ng pagkakaluto ng ano ng ating kalabasa. At syempre maglalagay tayo dito ng paminta. Perfect ang paminta. Yan naman, niluto na rin yan. Lalagyan na lang natin ito ng pechay. At itong pechay naman, saglit lang din naman yung maluto. Kung nagtataka kayo, ganito yung itsura ng pechay. Kasi matagal na ito sa rep namin, pero po pwede pa yan. Kumbaga, para hindi tayo mag-aksaya ng ating mga stock na gulay sa ating mga refrigerator, pwede naman ating ihalo yan dyan. Dahil ang pechay naman, bagay na bagay yan sa mga ulam na nilalagyan talaga ng gata. Then, lagyan na natin ang kakanggata. Ito namang kakanggata na to ay pakukuluan na lang natin to hanggang sa magmantika. So, ang kakanggata nga pala, ibig sabihin niyan ay ito yung unang piga ng nyog. Ngayon ay pakukuluan natin to at hindi natin to tatakpan dahil medyo patutuyuan pa natin ito. Luto na, napakasimple at napakasarap na ulam para sa pananghalian. Ginata ang tulingan na nilagyan namin ng kalabasa, sigarilyas at saka ng pechay. At meron rin itong sili. Depende na sa inyo kung gusto nyo na manghal, maglagay din kayo ng labuyo. At napaka-crispy ng niluto namin o pinrito naming tulingan. Pwede rin kayong gumamit ng ano ng tilapia o kaya ng bangus o kaya ng isdang maya-maya. Depende sa inyo yan, depende sa kain, depende sa magluluto. Kita-kita ulit tayo bukas.